Ay mga Kadong Bisaya, good morning and good evening po sa lahat ng manunood ni Dong Bisaya, sa ibang bansa man, local man dito sa Pilipinas. Magandang umaga at gabi po sa ating lahat. For today's video mga Kadong Bisaya, tayo po ay pupunta ng Manila Zoo para tingnan natin po kung ano yung mga bagong mga improvement, mga infrastructure na bago, hindi ko mabigkas yun. Diba? So yung mga nabago na lang at mga aabangan pa natin sa mga susunod na mga buwan kung ano yung mga improvement sa kanila. Okay? So mga Kadong Bisaya, right now, panoorin nyo yung aking paglalakbay patungo sa Manila Zoo at sa ating bagong Manila Zoo. So stay tuned mga Kadong Bisaya. So hi guys, nandito na po tayo sa Manila Zoo. So ito yung under construction, yan, ng Manila Zoo. So lalakad tayo papunta doon. So medyo maalikabok lang siya mga Kadong Bisaya. Yan. Siguro pag gabi dito mas maganda. Yan, sa kung makikita nyo meron sa mga so actually parang mas malayo pa yung lalakarin. Doon pa sa dulo mga Kadong Bisaya. Diba? So ito yung pinakapader niya. So mamaya papasok tayo doon sa may entrance. Yung Bisaya, may mga siya. Siguro ito yung pailaw pag sa gabi. Di naman yung snake light siguro pag gabi. So ito naman yung lizard. Wow. Ito na may mga ostrich tsaka bear sa loob. Mga Kadong Bisaya, so ito na yung entrance. So ayun mga Kadong Bisaya, nandito na tayo. So wala siyang bayad. Wala siyang bayad mga Kadong Bisaya, yung entrance dito. So wala siyang bayad. So, ito yung ganap dito. Kikita nyo siya So wala siyang entrance. Actually hindi pa siya masyadong hindi pa siya masyadong gawa. So marami pang mga dinidevelop. Ito siguro crocodile ata ito dito. So hindi pa talaga siya tapos. So marami pang gagawin. Ito na si Mali. Yan na siya. Diba? So yan na siya Hi Mali. Hi Mali. Wow, kumakain na siya mga Kadong Bisaya. Ayan. Kumakain na siya. Kumakain na siya guys. Hi Mali. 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 Hi Mali. Kumakain na siya guys. Hi, Mali. Yan, pinapaliguan siya. Para mas hindi siya maging drain. Ayan na, pinapaliguan siya guys.
mga reptile. Wow, elephant. So, dati, ano pa to dito. Pero ang ganda ng pinagbago. Wow! Yan siya guys. So, free entrance guys dito ha, mga Kadong Bisaya. So, pupunta tayo dito. Yan. Kaya tayo mga Kadong Bisaya. Yan si Mali. Kaya tayo dito mga Kadong Bisaya. Yan. Nagwawala siya. Siguro nanghingi ng pagkain yun. Yan si Mali oh. Nanghingi ata ng pagkain sa mga Kadong Bisaya. So, ito yung taas. Yan. Kung mapapansin niyo siya. Diba ang ganda niya guys? Yan. So dito pala ito yung hippopotamus. Ayan guys. Elephant and hippopotamus. Siguro hindi pa siya tapos eh. So magkakaroon to dito ng, ayun may water na siya eh. Ayan si Kali ang nag-iisa. So, si Kali talaga ang pinaka-ano dito. Ano kaya ginagawa niya? Sa personal guys, sobrang laki. Ay, napupo siya. Busog na si Mali. So ayan mga Kadong Bisaya, welcome. Nandito po tayo ngayon sa Manila Zoo, kung saan under renovation pa tayo today mga Kadong Bisaya. So mga Kadong Bisaya, makikita natin na ang laki ng pinagbago ng Manila Zoo. So actually dito pa lang tayo sa bungad, nandito pa lang ako sa elephant and hippopotamus parang area niya. So later iikot pa tayo at makikita nyo pa yung mga iba't ibang klaseng tanawin dito mga Kadong Bisaya. So mga Kadong Bisaya, stay tuned lang kayo, relax and have fun dito sa video na in-upload ni Dong Bisaya. Thank you so much. Bye bye. So ayan mga Kadong Bisaya, bababa na tayo. Yan yung ano nyo, oh. Yan yung entrance siguro papunta sa Hippopotamus. Kasi nandito tayo sa elephant and hippopotamus. So, yan, let's go. Aviary. What do you mean by aviary? Yan siya guys. So, hindi ko alam kung anong aviary. So, apex predator. Tingnan natin kung meron na dito. Kung ganda niya dito.
approach yung ibis mo. Yan o. Ang dami nila. Ang gaganda ng kulay. So, ngayon, mga Kandong Bisaya, punta tayo dito sa... Hindi ko alam kung paano ba unahin dito. So, dito muna tayo. Medyo ang lawak nga niya. Hindi ko alam kung ano to dito. Oh, wala pa siyang animals. Ganda niya. Ah, dito yung mga yena, oh. Yun yung yena. Yun siya. Ito yung tiger. Wala ko na dito na yung tiger. Hindi pa ata dito nilagay niyo. Ah, ayan na siya. Ayun guys, may tiger oh. Uy, nakakatakot, may tiger. May tiger guys, ayan oh. Nakakatakot. Ayan si tiger oh. Yan na siya. Yan na siya guys. So, nagpapahinga ata siya. Mainit kasi. Today, dito na tayo sa Capricorn. Ayan. Capricorn Lion. Yan siya oh. Diyos ko, ito pala yung mga layo mo. Napapanood ko lang to sa ano dati. Napapanood ko lang to dati guys sa... Ano siya oh. Hi! Ba't nabaliktad? Ito pala. Hi! Ito yung isa. Wag niyo daw silang disturbuhin. Yun pa lang lang. Sila, oh. Siya, guys. Ito yung mas malapit na nakuha. Yun yung mas malapit ang kuha, guys. Yun siya, oh. Diba? Yan yung dalawa. Yun siya, guys. Umiinom ng tubig. Uhaw na uhaw. Mga Kandong Bisaya, nandito naman tayo sa Philippine Endemic. Hindi ko alam kung ito ba yung Philippine Eagle. Sila. Ayan na guys, naglalaro sila oh. Oh. Ayan, naglalaro sila guys. Kulit nung isa. Mga Kandong Bisaya, tingnan nyo, ang taray, meron na siyang mga, kung ano yung mga dito sa street na to. Parang ano din, street. Ito dito yung crocodile. Outdoor reptile siya. Yan o. So, hindi pa siya tapos. So, unfinished pa siya.
Ay, balik tayo dito. Bawal pa doon. So, mga kadong Bisaya, so hindi pa masyadong, ay naano yung ano, hindi pa siya totally. Hindi ako makamupon dito kay ano, kay Lion and King. So, mga kadong Bisaya, hindi pa siya masyado totally talaga. So, at least, kahit pa paano, free na siyang puntahan. So, itong likod ko, ayan o. Gusto ko sana makita yung iba eh. Kaso kunti pa lang yung pinapakita kasi nga, hindi pa siya tapos. Ganda dito guys. Ganda mag picture. Kasi makulimlim siya. Tsaka higit sa lahat, kunti pa lang yung tao. Pero siguro pag matapos to, mas maganda na. Si Lion, initan siya. Yan na siya. Parang may hinahanap siya eh. Hindi siya makalabas. Hi! Ganda ng kulay niya, kaso isa lang siya. Hi! Sabi niya, ang sarap niya. Hi! Hi! Hi!